Sinulatan mo? Ah. Sinulatan dan sama. Ha? Ano nga kaya ko? Ano nga sinulatan? Ay, diyan ko nila. Baka ano? Nagluglug pa. Huyog lang eh. Basit tubog na. Ay, sinulatan ito yun. Awan uli ito. Bagong kapit kita di sabi ikano mo. Ito yun. Ah. Lati. Ano daw ito nga kayo? Nagbuton lang nga. Dito na lang. Dito sa Mainom. May mas. Mas. Sila ko lagta bubo.